Hi everyone, welcome back to my channel. So, sa this afternoon everyone, mangunguha tayo ng lagundi leaves. Yan, lagundi. So, sarili naming tanim yan, yung lagundin yan. So, mangunguha tayo at gagawin natin lagundi tea. So, yun kasi masama yung pakiramdam ng husband ko. Na-atake siya ng asthma. So, may nakapagsabi na mabisa itong lagundi para sa ubo at asthma. So, manguha tayo ng mga dahon at gagawin nating tea. Tagan po natin. Boil for 5 minutes. 5 minutes. Patayin na natin. And ready to drink. So, sasalain niya.